This is our ingredients: bell pepper, spring onion, and 2 eggs. So, let's start. Kailangan ng mangkok, tinidor o di kaya wire whisk. At saka natin babasagin ang itlog. Haluin ito ng mabuti upang masigurado na nahalo na ang egg yolk sa egg white. At ilagay na natin ang bell pepper. Isunod naman natin ang spring onions. At haluin uli. Isa lang ang kawali at hinaan ang apoy. Maglagay ng mantika at saka ito ikalat. Antayin itong uminit at saka ilagay ang itlog. Ayusin ang pagtanggal upang hindi ito masira. Ilagay ang natitirang itlog. Dahan-dahan itong ipaikot